Yun, no? Kano dyan, ate? 50. Sana na gumawa si ate. Ma'am, dito na lang magbayad. Kuha bayad. Morning, guys. Second day, Ilocos tour. Dito kami, Bantay Abot Cave. Saya, hello sa vlog. Hello sa vlog. Hello. Vlog. Yup, vlog yan. Sa vlog mo to. Hello po sa vlog. Morning. Thank you sa mga viewers namin dyan, 4,000. Shout out! Buka dyan, dito. Dito mo natabi yung first lady. Dito pa na lang iba. Para lang. Dito na ito. Tingnan lang ha. Ayun, Diyos. Ise. Pasok. Hindi ko balance. Wow. Okay lang. Okay na yun. Ito tayo. Ganon. Next class. Next class. Section 2. Ulit pala, saan nauna sila, no? Section 1. Konti lang yung section 2. Ay, absent yung isa. May absent sa section 2. Section 3 na yan. Kita ko na si Tigil. Ito yung picture. Dalawang hawak na bata. Tanggalin niyo yung face mask niyo. Kailangan malungkot yung mukha. Huwag malungkot. Kailangan malungkot yung mukha. Mamaya pa dalaw nyo. 1, 2, 3. Dalaw nyo, mamaya pinaharang ni Lenny. Wala, tinapon ko na. May excited ka. 1, 2, 3. Sama ka dito. Oh. Dito ka sir. Dito, dito. Face mask. Bantay Watchtower. Welcome. Welcome again. June TV Vlog. Don't forget, like and subscribe. Share and subscribe. Nice. Thank you. Hello. Sama kami mga guests. Sa ano tayo? Tawag dyan? Sa Baluarte. Video. Welcome to Bigan. We're at Bigan right now. All my subscribers there. Titong Gala kasama ang Kuya Hero. Don't forget to subscribe and like the page. Titong Gala. At Kuya Hero, andito po, kasama ko ngayon. Right here at Bigan. Editor ako dito, eh, no? Editor ko. See? Titong Gala store. Editor ko. Makikita niya yan. Natama yung store niya? Yeah. See? Oh, dito ko hindi ko pumasama sabay sa amin. Sasabi ko sa amin. Kasi siya naka-live. Naka-live siya.
Oh, live. Hello, hi ka. Hi. Hi, everyone. Ang aming ampon. Talaga namin. Aming ampon. Alagain. Alagain. Imbis na kami nag-alaga. Alaga. Patete. Sabi niya magtatrabaho eh. Imbis na magtrabaho eh. Sabi sa inyo, ganda lang ang Anak ng sitting na yan. Imbis na magtrabaho, ikaw nakalagain. See you later, guys. Ayan, chill. Guys, third day, Pabunayan glass jar. Bibig eh. Parang bibig na ako. Nagawa na ng jar. Sama na kayo.